of Kinapondan Eastern Samar, we have Attorney Rafi Aceveas. Once again, Attorney Rafi Aceveas with Madam Paz Esiha. Music, please. San kung ang panahon kay kultura ilihan doon mga waray doon bisan pera papasikluan lumabay dirit susunghan at mga waray magpapabilin na ihapon bisan onanon kay maupay gunman ang urat sa asarayawon magpapadayon habisan bagong henerasyon urat sa lagi hapon an ayon bisin nga sarayawan di mo makikitaan urat sa natukar at aarigan kay kun iniwawara pagmamamingaw at sarayawan kay urat sa gudlaan nagahatagin kalibayan urat sa nakakarin mo bisan diin sikat gihapon labi na hamang aparong patron urat saan maupay sayawon kay kun ikaw ang matukahan sa kay waray kagud kalungian kaya ni mo abilidad din pagsayaw higitan. Hala pagsarayaw lang kita at kalipayan at karesyuhan ikpadayon sige anak na ikot iyo ikarala kung bukos pa ito daling ang pasunurin na mag-araw anam na kay bangin masunod ka na yanahin pagsayawan tukar ka urat sa pagtawag kahangaran mo kinahangalis ka dali kay masunod ba ito iba sa mapasok-pasok pa ato na tikangan ayaw kita pag inalang-alang kaya mga oras bulawan mahibol si ini nga higay di ko pag hininay-hinay ka pa kasa nga mauunahan ka anong kusong nadala ilugon ito'y makakadala salit sangkay ayaw pauli para diri ka maalkansi kakaragan ni mugin bayan kundi matuban at imkaruyan samtang may oras pa pikahi kung makalugar ka birahi paniguruhi good ayaw pang paorhi. This is Hiporlos Town Fiesta 2023. Hiporlos Eastern Samar. Waray TV. Subscribe. Kay ano nga nadiri ka man haakon nagsiring ka hato nga akula at imhigong maon kay ano tingdala nagbago ka haakon nang iba na mananimo isis halakon asyaman anim karuyag matukot ang Once again, thank you very much, Madam Paz Esiha, our Balikbayan, and Attorney Rafi Aceveas, Mayor of Kinapondan Eastern Samar.